Yo! What's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. So for today's vlog, update tayo dito sa may Clark. Yeah. Today is Monday. Ito, tagal-tagal na rin tayo hindi nakakapag-update dito sa loob ng Clark. Yeah, grabe yung kalsada dun Parang tinanggal yung mga espalto. Baka papalitan ulit ng panibagong espalto. Ganyan naman talaga, di ba? Kung sino ang magandang kalsada, siya yung sinisira. Sila yung ginagawa. Yung sira naman, yun naman ang naiiwan. Kung mapapansin nyo, napakaraming naglalakad dito. Ayan. Yung iba ay nagtatrabaho sa loob ng Clark. Ganito dito kapag umaga. Kapag katapos, bibili sila ng ulam. Ayan, pang ano na yan, pang tangalian. Wala kang baon, ayan, bibili ka lang dito sa may gilid. Ayan o, dami. Ay, sarap. Woohoo! Murang-mura lang yan. Kaya kasi naman magluto ka pa, di ba? May mabibilan naman dito sa may gilid. Eto, dire-diretso lang, pasok tayo ng Clark. So may pupuntahan kasi ako dito sa may FedEx. Ayan, maraming salamat sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Ayan, maraming salamat. So yan, papunta ng SM Clark sa Balibago. So tayo naman, didiretso rito. Siyempre, update natin yung Clark. Ayan, yung ginagawa nilang ano rito, Clark Railway, Clark o Clark Malolos Railway. Ayan, yung stasyon ng tren. Sana tuloy-tuloy na yan at matapos na, para naman mapabilis ang biyahe papunta na Manila. Ayan, dito yan napakaraming ginagawa rito. Dire-diretso lang or tuloy-tuloy lang yung proyekto na yan. Ayan, dito yan. Hindi natin masyadong makikita dahil masyadong maamog. Diretso lang tayo dito. Napakaganda talaga ng Clark dito sa Pampanga mga tol. Yung hindi pa nakapunta rito o yung gustong pumunta rito at hindi pa nakapunta o makakapunta, eto, papakita ko na lang po sa inyo kung gaano kaganda yung Clark Free Float Zone Pampanga. Alos dito yung mga tatrabaho kasi maraming mga pabrika, maraming garments na electronics. Ayan, halos marami rito. Call center, yan. BCDA, yan. May sigsag yung kalsada. Ayan naman, kung didiretso ka naman dyan, ayan yung airport. Kaso wala pa atang dumadaan dito, kaya didiretso muna tayo dito. Ang kinagandaan lang dito sa Clark mga tol, may motorcycle lane at meron din bike lane. Ayan. Ayan, kung gusto nyo mag bike dito, ay safety kayo dito sa loob ng Clark. May mga daanan talaga ng pagbabisikleta. Tulad dito, meron din daanan yung motor. Ito, kung saan tayo nakapiesto. Pwede rin sa kaliwa, kaso dapat mabilis lang, for overtake only, di ba? So tulad dito, maabutan na tayo ng stoplight. Yan, gusto nyo sumakay ng kabayo, dito lang yan.
Ito, stoplight. Kapag may stoplight na ganyan or kahit walang stoplight dito, basta may intersection o may crossing, mag-i-stop ka rito. So hindi na pala ako pupunta ng FedEx. Pupuntahan ko na lang dito sa may Deca Clark, sa may Margot. Ayan, doon na lang tayo pupunta. Kasi mamaya pa daw alas 7 pasok niya, kaya mag-meet na lang kami ng sa Deca, malapit sa bahay nila. Kasi may papagawa din ako sa bahay, kaya kailangan makauwi ako ng alas 7. Ayan, kung kakaliwa ka, pupunta yung papunta ng airport, Clark Airport. Sa kanan naman papunta ng Mimosa, Fontana. So tayo naman, didiretso tayo dito. Ayan, napakarami ring mga hotel pala dito, hotel, tsaka mga casino. Yung mga mahilig sa sugal or mga mga laro-laro lang. Ito, marami dito sa may Clark. Meron Royce Hotel and Casino, meron Quest Hotel. Ito naman is Statsenburn. Ayan, napakaganda naman yan, hotel na yan. Oh, ayan oh. Meron ding Clark Mimosa, Widows, and ano ba? Basta marami talaga mapapaano rito, mapupuntaan. Tulad no, babae. Ito naman yung mga office ng mga pulis. Tulad nito, mag-i-stop ka ng konti, dire-diretso ka hanggang wala naman motor. Pwede naman medyo mabilis lang. Pero kapag may mga motor din sa kabilaan, medyo dahan-dahan tayo, stop tayo. First stop, first to go. Ayan, yung rito sa Clark. Ito naman, ayan, tulad dito, stop tayo, di ba? Kasi pero yan sa kabilaan. Ayan. So kung sino yung unang nag-stop, siya yung unang aalis. O ayan, alis tayo. Ganyan lang dito. Sumunod tayo sa batas. Lalo na dito sa may Clark, di ba? Dito sa may Clark, tingnan natin kung maraming mga nagjo-jogging dito. Natin na mag-stop ka rin dito. Eto, dyan may mga nagjo-jogging dito ayun o. So medyo malayo, hindi natin makita. Didiretso muna tayo dito. Para ka rin nasa ibang bansa, no? Yun o. Tingnan mo yung mga rito, bahay rito. Ayan o. Kasi may mga nakikita ko sa ibang bansa, ganyan ganyan na ganyan, yung walang gate sa bahay nila. Puro ganyan lang yung nakalagay, mga pare-parehas lang yung bahay, di ba? Ayan o, napaka gandang pagkakagawa, no? So parang inano talaga sa mga bahay sa ibang bansa, parang naka-design na, no? Ayan o. Dapat ganyan, no? Ganda, gandang tingnan. Halos ata rito yung mga Air Force, no? Mga sundalo. Luwang ng Clark, napakaluwang, napakaganda, napakalinis. Sarap mag-jogging, di ba? Ano? Saan ka pa? Ito naman siyempre, stop tayo. Kung may stop na ganyan, stop tayo. Ganun lang kabilis, oh. Yun, oh.
Ano lang kabilis. At least nag-stop tayo. Ayan, makikita natin dito. Sapang Bato, didiretso. Main gate, yan. Bicentennial Park, sa kanan. Dito sa main gate, yan, no? Kung kaliwa ka, siyempre tayo, didiretso tayo. May mga Korean Mart, yan, no? Pero yung Samgyeopsal, mga noodles. Papakita ko sa inyo kung anong meron dito paglabas natin dito sa Clark. Kasi ano na to Sapang Bato. Pero kabila meron din mga call center, I-Core. Oo. May mga nakikita ako rito, ang daming mga nagtitinda ng pagkain Yan. Yan, nakalabas na tayo. Sapang Bato na to. Ayun, daming titinda ng lumpia. Ito, ang dami. Ito yung sasabihin ko sana sa inyo. Paglabas mo, ang dami mga nagtitinda, di ba? Mga ulam, yan. Dami. So, ayan lang mga tol, ha. Maraming salamat sa inyo. And see you next vlog na lang ulit.